Sampong mga pangyayari na may kaugnayan sa time travel. Welcome sa Arvin Polo TV. Ang time travel ay tumutukoy sa isang pangyayari kung saan ang isang tao o bagay ay bigla na lamang napupunta sa ibang panahon, maaaring bumabalik sa nakaraan o napupunta sa future. Sa ating kasaysayan ay maraming mga pangyayari na may kaugnayan sa time traveling at may ilan ding mga tao ang nagpapatunay hinggil dito. Pero ano-ano kaya ang mga uri ng time travel na naranasan ng ilang mga tao? Ikaw, naniniwala ka ba sa time travel? Kaya naman sa video na ito ay aalamin natin ang sampung mga pangyayari tungkol sa time travel. Kaya naman simulan na natin. Number 1. Moberly-Jordan Incident ang Mobile Jordan incident na tinatawag ding The Ghosts of Petit Trianon ay isang sikat na kwento tungkol sa paranormal event na nangyari noong August 10, 1901. Ang insidenteng ito ay naranasan ni na Charlotte Ann Mobley at Eleanor Jordan na dalawang guro mula sa University of Oxford. Ang kanilang karanasan ay isinulat sa isang libro na pinamagatang An Adventure na inilathala noong 1911. Nangyari ang insidente sa garden ng Petit Trianon na isang maliit na castle sa Versailles, France. Ayon sa kanilang kwento, ay naglalakad sina Moberly at Jordan sa garden ng Petit Trianon nang bigla nilang maramdaman na parang napunta sila sa ibang panahon. Nakaramdam sila ng kakaibang lamig at bigat sa paligid at nakita nila ang mga tao na parang nagmula sa 18th century. Sinabi ni Moberly na nakita niya ang isang babaeng naglalakad na nakasuot ng damit mula sa panahon ng French Revolution. Sa tingin niya, ang babaeng ito ay si Marie Antoinette, ang dating reyna ng France. Bukod dito, nakita rin nila ang ilang kalalakihan na suot ang mga lumang uniform ng guardia at isang lalaki na may malaking sombrero at peklat sa mukha. At ang mga tao na ito ay tila hindi sila napapansin. Kaugnay nito, matapos ang insidente, ay parehong hindi nagsalita sina Moberly at Jordan tungkol sa kanilang karanasan. Pero nang mag-usap ulit sila, ay napagdesisyunan nila na isulat ito sa isang libro. Ang An Adventure ay naglalaman ng detalyadong kwento ng kanilang karanasan at kabilang na rin dito ang mga drawing ng mga nakita nila at ang kanilang mga saloobin. Ang insidente ay naging kontrobersyal at nagdulot ng maraming reaksyon mula sa publiko at mga eksperto. May mga nagsasabing ito ay isang halimbawa ng time slip phenomenon kung saan ang isang tao ay biglang nakakaranas ng paglalakbay sa ibang panahon. Ang iba naman ay nagsasabing ito ay bunga lamang ng imagination o epekto ng pagod at stress. Dahil dito, maraming tao ang nagtangkang ipaliwanag ang insidente. Pero wala pang malinaw na ebidensya na makapagpapatunay tungkol sa naranasan ni na Moberly at Jordan. Number 2. Basiago and Obama Mars Jump Room Ang Basiago and Obama Mars Jump Room ay isang teorya hinggil sa sabwatan na nagsasabing may lihim na programa ang gobyerno ng United States na nagpapadala ng mga tao sa Mars gamit ang jump rooms o teleportation chambers. At sina Andrew D. Basiago, at Laura Magdalene Eisenhower ang nagsimula ng teoryang ito. Ayon kay Andrew Basiago na isang abogado, kasama siya sa isang lihim na proyekto noong 1970s at 1980s na tinawag na Project Pegasus. Sabi niya ang proyekto ay may layuning gumawa ng technology para sa time travel at teleportation. Ginamit ang technology na ito para magpadala ng mga tao sa Mars. Kwento niya, napili siya at ang ilang bata para sa programang ito dahil kaya nilang tiisin ang stress ng time travel at teleportation. Bukod dito, ayon pa kay Basiago ay kasama rin sa programa si Barack Obama na kilala noong kabataan niya bilang Barry Soetoro. Sinabi niya na nagkakilala sila ni Obama sa mga jump rooms at naglakbay sila sa Mars ng magkasama. Layunin daw ng misyon sa Mars na magtatag ng colony at pag-aralan ang mga kondisyon doon. Samantala, si Laura Magdalene Eisenhower, na apo ni former president Dwight D. Eisenhower, ay sumusuporta sa ilang bahagi ng kwento ni Basiago. Sinabi niya na inanyayahan din siyang sumali sa isang lihim na misyon papunta sa Mars, pero tumanggi siya. Ayon sa kanya, may lihim na plano ang gobyerno at mga extraterrestrial na magtatag ng colony sa Mars para masiguro ang kaligtasan ng tao kung sakaling may malaking sakuna sa Earth. Ang konsepto ng jump rooms ay batay sa ideya ng teleportation na malayo pa sa kasalukuyang technology. Inilalarawan ang jump room bilang isang espesyal na silid na kayang mag-teleport ng mga tao mula sa isang lugar patungo sa ibang lugar. Ayon sa mga kwento, ang mga jump rooms ay nakatago sa iba't ibang lugar sa United States at ginagamit ng mga piling tao na kasali sa programa. Subalit, walang malinaw na ebidensya para suportahan ang teoryang ito at itinuturing itong katang-isip lamang ng maraming eksperto at skeptics. Dahil walang opisyal na dokumento o patunay na nagpapakita ng pagkakaroon ng ganitong programa o technology. Ang mga pahayag ni Nabasyago at Eisenhower ay naging kontrobersyal at madalas itinuturing na bahagi ng mga urban legends at conspiracy theories tungkol sa mga lihim ng gobyerno at mga extraterrestrial activities. Number three, The Chronicles of John Titor. Ang kwento ni John Titor ay isa sa mga pinakakilalang usapin tungkol sa time travel sa internet. Noong 2000 at 2001 ay may isang taong nagpakilala bilang si John Titor na nagpost sa iba't ibang forum sa internet tulad ng Art Bell BBS Forums at Time Travel Institute Forums. Sinabi ni Titor na siya ay isang time traveler mula sa taong 2036 at bumalik siya sa taong 1975 para kumuha ng isang IBM 5100 computer na may espesyal na kakayahan para ayusin ang problema sa kanyang panahon. Ikinwento ni Titor kung paano gumagana ang kanyang time machine. Ayon sa kanya ay gawa ito ng General Electric at nakalagay sa isang Chevrolet Corvette. Gumagamit ito ng twin micro singularities para makagawa ng tipler sinusoid. Ipinaliwanag din niya na ang bawat paglalakbay niya ay lumilikha ng bagong timeline, kung kaya't may pagkakaiba sa totoong mundo. Samantala, isa sa mga bahagi ng mga post ni Titor na nakakuha ng maraming atensyon ay ang kanyang mga hula tungkol sa future. Sinabi niya na magkakaroon ng civil war sa United States mula 2004 hanggang 2015. Dahil dito ay mahahati ang bansa sa limang rehiyon. Pinanggit din niya na magkakaroon ng Third World War noong 2015 na magdudulot ng malaking pagkawasak at maraming mamamatay. Ayon sa kanya, ang mga digmaang ito ay magdudulot ng pagbabago sa buong mundo. Dahil dito ay maraming tao ang nahikayat sa mga post ni Titor at nagtanong tungkol sa kanyang mga sinasabi. Subalit wala naman siyang matibay na ebidensya na magpapatunay dito. Ang ilan sa kanyang mga hula tulad ng civil war sa United States ay hindi natupad kung kaya't maraming tao ang nagduda sa kanyang kwento. At hanggang ngayon ay hindi pa rin alam kung sino talaga si John Titor. Maraming teorya ang lumitaw tulad ng posibilidad na siya ay inimbento lamang para sa isang elaborate hoax o experimentation sa social engineering. Ang kanyang mga post ay patuloy na pinag-uusapan at nagkaroon pa ng mga libro, documentary at iba pang media na tumatalakay sa kanyang kwento. Number 4, Charlie Chaplin's Time Traveler. Noong 2010 ay nag-upload ang Irish filmmaker na si George Clark ng isang video sa YouTube. Ipinakita sa video ang isang kakaibang eksena mula sa 1928 silent film ni Charlie Chaplin na The Circus. Sa eksenang ito ay makikita ang isang babae na parang may hawak na bagay sa kanyang tainga habang naglalakad. Marami ang nagsabi na parang gumagamit siya ng isang modern cellphone kahit na wala pang ganitong technology noong 1928. Dahil dito ay maraming tao ang nag-isip na baka ang babae ay isang time traveler mula sa future. Ang kanyang kilos na tila nagsasalita sa isang bagay na malapit sa kanyang tainga ay nagpapaalala sa maraming tao tungkol sa paggamit ng cellphone. Maraming tao ang nagsimulang mag-usap at gumawa ng iba't ibang teorya tungkol dito sa internet. Kaugnay nito, maraming eksperto ang nagsuri sa video at nagbigay ng iba't ibang paliwanag. Isa sa mga paliwanag ay nagsasabi na maaring ang babae ay may hawak na isang early hearing aid o kaya naman ay isang handheld radio. Noong panahong iyon ay mayroon ng mga prototype ng mga communication device, kahit na hindi ito kilala ng karamihan. Dagdag pa rito, isa pang posibleng paliwanag ay nagsasabi na ang babae ay may hawak na ear trumpet o isang uri ng early hearing aid. Maaring kaya siya nagsasalita sa bagay na malapit sa kanyang tainga ay dahil sa paggamit ng ganitong aparatus. Pero hindi lahat ay naniniwala na ito ang tamang kasagutan dito. Ang idea ng time travel ay matagal ng bahagi ng science fiction at kultura. Ang video na ito ay nagbigay ng idea sa marami upang muling pag-isipan kung totoo ba ang time travel. Maraming tao ang nag-usap tungkol dito sa iba't ibang platform tulad ng forums, social media at pati na rin sa mga palabas sa telebisyon. Karagdagan pa, isa pang ikinagulat ng mga tao ay kung bakit ngayon lamang ito napansin matapos ang napakaraming taon. Kung ang footage na ito ay mula pa noong 1928. Bakit ngayon lamang ito nakita? At nagdulot din ito ng usap-usapan kung gaano karami ang mga kakaibang bagay na maaring nakatago sa lumang mga pelikula at documentaries na hindi pa natutuklasan. Number 5. The Mysterious Case of Rudolf Fentz Ang kwento ni Rudolf Fentz ay isang kilalang alamat na lumitaw noong 1950s na nauugnay sa konsepto ng time travel. Ayon sa kwento, ay nagsimula ito sa New York City noong 1950 nang biglang lumitaw si Rudolph Fentz sa Times Square. Nalitong-lito at naguguluhan. Si Rudolph Fentz ay may kakaibang itsura na parabang nanggaling siya sa 19th century. Nakasuot siya ng lumang damit, sapatos na merong silver buckle at sombrero na tila mula pa noong 1800s. May dala siyang mga bagay na hindi na ginagamit noong 1950 tulad ng mga lumang barya isang sulat mula sa 1876 at isang business card na may pangalan at address niya sa Fifth Avenue. Lahat ng ito ay nagdulot ng malaking pagtataka sa mga tao. Subalit nang makita siya ng mga pulis dahil sa kanyang kakaibang hitsura at asal ay sinabi ni Fence na siya ay mula sa 1876 at hindi niya alam kung paano siya napunta sa kasalukuyang panahon at habang tinatanong siya ng mga pulis ay bigla na lang siyang nawala nang hindi maipaliwanag. May dala siyang mga bagay na hindi na ginagamit noong 1950 tulad ng mga lumang barya, isang sulat mula sa 1876 at isang business card na may pangalan at address niya sa Fifth Avenue. Lahat ng ito ay nagdulot ng malaking pagtataka sa mga tao. Subalit nang makita siya ng mga pulis dahil sa kanyang kakaibang hitsura at asal, ay sinabi ni Fentz na siya ay mula sa 1876 at hindi niya alam kung paano siya napunta sa kasalukuyang panahon. At habang tinatanong siya ng mga pulis, ay bigla na lang siyang nawala nang hindi maipaliwanag. Ang kanyang biglaang paglitaw at paglaho ay nagdulot ng takot at pagkagulat sa mga nakakita. Dahil dito ay nagsagawa ng investigasyon ang mga pulis. Napag-alaman nila na may isang Rudolph Fentz na nawala noong 1876 na eksaktong taon na binanggit ni Fentz. Ayon sa mga report ng pulis, ang taong ito ay nawala na lang bigla at hindi na nakita pa. Ang mga bagay na dala ni Fentz at ang kanyang pagkakakilanlan noong 1950 ay tila nagpapatunay na siya nga ay nagmula sa nakaraan. Gayun din, ang kwento ni Rudolf Fentz ay sumikat sa mga newspapers at libro noong 1950s at maraming tao ang naniwala na ito ay totoo. Ngunit, sa paglipas ng panahon ay napagalaman na ang kwento ay maaaring katang-isip lamang. Ayon sa ilang researchers, ang kwento ni Fence ay unang lumitaw sa isang science fiction na kwento ni Jack Finney noong 1951 na pinamagatang I'm Scared. Ang kwento ay maaaring napagkamalan bilang totoo at naging bahagi ng alamat sa paglipas ng panahon. Number 6. The Philadelphia Experiment ang Philadelphia Experiment ay isang sikat na kwento na sinasabing nangyari noong October 28, 1943 sa Philadelphia Naval Shipyard sa Pennsylvania, USA. Ayon sa mga ulat, ang USS Eldridge na isang barkong pandigma ng US Navy ay sumailalim sa isang lihim na experimentation. Layunin ng experimentation na hindi makita ng radar ang barko gamit ang malalakas na electromagnetic fields. Subalit, sa halip na hindi ito makita ay may mga kwento na ang buong barko at mga crew nito ay biglang naglaho at lumitaw muli sa ibang lugar at oras. At ito ay nagdulot ng mga haka-haka tungkol sa time travel. Sinasabi na noong sinimula ng experimentation, ang barko ay napalibutan ng kulay green na usok bago ito tuluyang naglaho mula sa Philadelphia Naval Shipyard. Ilang sandali pa ay lumitaw umano ang USS Eldridge sa Norfolk, Virginia na mga 200 miles ang layo. Pagkatapos ng ilang minuto ay nawala ulit ito at bumalik sa Philadelphia. Ang mga kwento tungkol sa Philadelphia Experiment ay naging bahagi ng mga alamat at teorya tungkol sa sabwatan na nagdulot ng malaking interes mula sa publiko. Samantala, isa sa mga pangunahing pinagmula ng kwento ay si Carl Allen, na kilala rin bilang Carlos Miguel Allende. Ayon sa kanya, ay nakita niya ang pangyayari at nagpadala siya ng mga sulat na nagdedetalye ng insidente kay Morris K. Jessup, na isang astronomer at UFO enthusiast. Sa kanyang mga sulat ay sinabi ni Allen na nagkaroon ng matinding epekto sa mga crew ang experimentation, tulad ng pagkawala ng tamang pag-iisip at pagkakaroon ng malulubhang sugat. Ngunit, sa kabila ng mga detalye at ulat na ibinigay ni Allen, ay maraming septics at eksperto ang hindi sumang-ayon sa mga pahayag tungkol sa Philadelphia Experiment. Paulit-ulit ding itinanggi ng US Navy na mayroong ganitong experimentation at sinabi na ang USS Eldridge ay wala sa Philadelphia sa mga petsang binanggit. At ayon pa sa mga eksperto sa physics at technology ay walang technology na umiiral noong 1943 na magpapahintulot sa ganitong klasing experimentation. Sa kabilang banda, may mga naniniwala na ang barko ay hindi lamang naging invisible, kundi nag-time travel din. Number 7. The Vanishing Plane Ang kwento ng The Vanishing Plane ay isang misteryosong pangyayari na sinasabing may kinalaman sa time travel. Noong July 2, 1955, ay isang eroplano na may sakay na 57 na mga pasahero at anim na crew ang umalis mula New York papuntang Miami ang eroplano na isang Douglas DC-4 ay karaniwang lumilipad sa rutang iyon. Pero nang araw na iyon ay naganap ang isang kakaibang pangyayari. Habang nasa kalagitnaan ng biyahe ay biglang nawalan ng kontak ang mga air traffic controllers sa eroplano. Hindi na ito marinig sa radio at hindi na rin makita sa radar. Ang mga piloto sa malapit ay wala rin nakita o narinig mula sa nawawalang eroplano. Agad na nagsagawa ng search and rescue operations ang mga autoridad pero walang kahit anong bakas ng eroplano o mga sakay nito ang natagpuan. Pagkaraan ng limampung taon, noong 2005, ay isang misteryosong eroplano ang biglang naglanding sa Miami International Airport. Nagulat ang mga ground crew nang makita nila na ito ay isang lumang model ng Douglas DC-4 na parang hindi na naapektuhan ng panahon. At ang mas nakakagulat pa ay matapos buksan ng eroplano, ay nakita ang 57 na mga pasahero at anim na crew na parang hindi nagbago mula noong 1955. Ayon sa mga pasahero ay wala silang napansing kakaiba sa kanilang biyahe at mukhang normal lang ang lahat at nagtaka sila bakit parang huli silang dumating. Ang kakaibang pangyayaring ito ay nagdulot ng maraming haka-haka at teorya sinasabi ng iba na ito ay isang halimbawa ng time travel o time slip, kung saan ang eroplano at ang mga sakay nito ay napunta sa isang lugar kung saan ang oras ay hindi tulad sa atin. May iba naman na naniniwala na baka ito ay epekto ng isang interdimensional portal o wormhole na aksidenteng nadaanan ng eroplano. Kaugnay nito, mayroong mga eksperto sa aviation at physics na nag-aral tungkol sa insidente pero wala pa rin malinaw na ebidensya o paliwanag ang naibigay hinggil sa pangyayari. Bagamat ang kwento ng The Vanishing Plane ay isang nakakamanghang halimbawa ng time travel, ay marami rin ang nagsasabing ito ay isang urban legend o katang-isip lamang. Number 8. Sir Victor Goddard's flight. Noong 1935, si Sir Victor Goddard na isang RAF Air Marshal ay nakaranas ng kakaibang pangyayari na inakala ng marami na may kinalaman sa time travel. Habang lumilipad siya sa Eskosya mula Andover, England papuntang Edinburgh ay naharap siya sa masamang panahon. Habang pabalik ay nakita niya ang isang abandonadong airfield sa Drem na puno ng malalaking damo at walang tao. Ngunit biglang nagbago ang lahat nang biglang lumiwanag ang paligid. Ang maitim na ulap ay napalitan ng maliwanag na kulay blue na langit. Pero nang muli niyang makita, ang airfield ng DREM ay nagulat siya. Ang dating walang buhay na lugar ay puno na ng activities. May mga modern airplane na hindi pa niya nakikita noon ang mga hangar ay bagong pintura at marami ring technician na may kakaibang uniform. Napansin din niya na ang mga aeroplano ay kulay yellow na hindi pangkaraniwan sa RAF noong panahong iyon. Nagtaka si Goddard sa kanyang nakita at hindi niya maipaliwanag ang pangyayari. Pagdating niya sa kanyang destinasyon, ay ikinwento niya ang kanyang karanasan pero kakaunti lang ang naniwala dito. Ilang taon ang lumipas, noong 1939, ay napansin ng RAF ang pagbabago sa kanilang airfield sa Drem. Ang mga hangar ay pininturahan, ang mga technician ay may bagong uniform at ang mga eroplano ay naging kulay yellow na eksakto tulad ng nakita ni Goddard noong 1935. Kaugnay nito, ang karanasan ni Goddard ay naging palaisipan sa mga tao kung ito nga ba ay isang tunay na kaso ng time travel. Marami ang nagsasabi na baka nakita niya ang future, habang ang iba naman ay naniniwala na ito ay isang uri ng premonition. Ngunit kahit walang scientific evidence na sumusuporta sa time travel, ang kwento ni Goddard ay nanatiling isang misteryo at patuloy na pinag-uusapan. Dagdag pa rito, may ilan ding teorya na nagsasabi na baka ito ay dulot ng matinding stress at pagod na nararanasan ng mga piloto na maaaring magdulot ng hallucinations. Ang iba naman ay nagsasabing ito ay isang uri ng temporal slip kung saan ang isang tao ay biglaang nakakapunta sa ibang panahon. Number 9. The British Woman in France Ang kwento ng British Woman in France ay tungkol sa isang British woman na sinasabing nakaranas ng time travel noong 1970s. Habang nagbabakasyon siya sa France kasama ang kanyang asawa, ay may nangyari sa kanilang biyahe na itinuturing na kakaiba at mahiwaga. Habang nagmamaneho ang mag-asawa sa rural area ng France, ay napansin nilang nagbago ang paligid. Ang mga kalsada, buildings at mga tao ay parang nagmula sa ibang panahon. Ang mga bahay ay gawa sa kahoy at putik at ang mga damit ng mga tao ay parang mula sa 19th century at walang ring makikita na modern technology. Para silang napunta sa eksena mula sa isang lumang pelikula. Tumigil sila sa isang maliit na tindahan para magtanong ng direksyon. Ang tindahan ay mukhang luma at ang nagtitinda ay nakasuot ng kakaibang damit. Matapos makuha ang direksyon ay bumalik sila sa kotse at nagpatuloy sa paglalakbay. Habang umaandar ang kotse ay napansin nilang nagbago ulit ang paligid at bumalik sa makabagong panahon. Nabigla ang mag-asawa at nagtaka kung ano ang kanilang naranasan. Bumalik sila sa lugar na iyon upang tingnan kung totoo ang kanilang nakita, ngunit wala na ang mga lumang bahay at tao. Ang lugar ay bumalik na sa makabagong anyo nito na nagdulot ng kalituhan at pagtataka sa kanila. Samantala, ang kwentong ito ay isa sa mga kilalang kaso ng tinatawag na time slip kung saan ang mga tao ay tila napupunta sa ibang panahon. Maraming teorya ang lumabas upang ipaliwanag ang ganitong mga karanasan. Ang ilan ay nagsasabing ito ay dahil sa mga bagay na hindi pa natin nauunawaan, habang ang iba naman ay nagsasabing ito ay simpleng imagination o maling alaala lamang. Subalit kahit walang matibay na ebidensya, ang kwento ng British woman in France ay patuloy na nagbibigay ng interes at nagiging palaisipan sa marami. Maraming researchers at eksperto tungkol sa paranormal ang nag-imbestiga sa ganitong mga pangyayari. Ang ilan ay nagsasabi na ito raw ay may kaugnayan sa paglalakbay sa ibang dimension habang ang iba naman ay nagsasabi na maaaring dulot ito ng mga natural phenomena tulad ng mga electromagnetic anomalies na maaaring makaapekto sa utak at magdulot ng ganitong mga karanasan. Number 10. The Time Traveling Watch Noong 2008 ay isang kakaibang kwento ang lumabas tungkol sa isang relo na parang nanggaling sa future. Ang kwento ay nagsimula sa isang documentary tungkol sa mga hindi maipaliwanag na pangyayari. Ang insidente ay nangyari sa China at naging topic ng mga eksperto sa archaeology at science. Sa video ay makikita ang relo na ito na natagpuan sa isang excavation sa China. Habang hinuhukay ang isang lumang libingan mula sa panahon ng Ming Dynasty, ay nakita ng mga archaeologist ang isang maliit na bagay na hindi nila inaasahan at ito ay ang isang relo na mukhang makabago. Ang relo ay may quartz mechanism na naimbento lamang noong 20th century. At may tatak na Swiss sa likurang bahagi nito. Ang oras na nakalagay sa relo ay ang kasalukuyang oras noong hinuhukay ito. Ang relo ay nakita sa loob ng isang sealed coffin kasama ng mga sinaunang bagay. Dahil dito, ay mabilis na kumalat ang balita at marami ang nagsimulang mag-isip ng kanilang mga teorya tungkol sa pangyayaring ito. May mga naniniwala na ito ay patunay ng time travel at ang relo ay dinala sa nakaraan ng isang time traveler. Ang iba naman ay nagsasabing baka ang relo ay naipasok lamang sa paghuhukay ng isang nagbibiro o maaari ding nagkamali lamang ang manggagawa. May nagsabi rin na baka ito ay isang peking relo na ginawa upang magmukhang makabago kahit ito ay lumana. Subalit, upang mas lalong maunawaan ang insidente ay dinala ang relo sa iba't ibang laboratory para masuri na pag-alaman ng mga eksperto na ang mga materials at mechanism ng relo ay makabago at hindi nagmula sa panahon ng Ming Dynasty. Ang tatak na Swiss ay lalo pang nagbigay ng misteryo dahil hindi pa kilala ang Switzerland sa paggawa ng relo noong panahon ng mga Ming. Sinuri din ang paligid kung saan ito nahukay pero walang nahanap na ebidensya kung paano napunta ang relo sa libingan. Ang kabaong ay selyado at walang palatandaan na binuksan ito bago ang paghuhukay. Ang posisyon ng relo sa loob ng kabaong kasama ng mga sinaunang bagay ay parang nagpapakita na inilagay ito doon kasabay ng mga sinaunang bagay.